So what's up mga kalapatids, no? Magandang umaga para sa ating lahat. So for today's video nga mga kalapatids, no, pag-uusapan natin kung paano kayo makakasiguro na legit Taiwan yung hawak nyo. Dito sasabihin rin natin mga kalapatids para hindi kayo maloko sa pagbili ng Taiwan, dahil hindi nga lang naman ako ang nagbebenta ng Taiwan. So napakarami mga kalapatids, no? So bibigyan ko lang kayo ng konting tips based sa aking nalalaman sa tagal kong humahawak ng Taiwan mga kalapatids, dahil taga Ilocos Sur ako, Ilocos Norte nang gagaling ang Taiwan. Hindi kalayuan ng aming lugar kaya napapadpad dito ang Taiwan mga kalapatids, no? So pero itong Taiwan na to mga kalapatids hindi natin hinuhuli, bagkos binibili rin natin sa mga tropa nating may hihinang nilalang. So kasalukuyan tong nakukondisyon mga kalapatids, no? Yan pa yung sinasabi ko sa'yo, bago ako mag-release ng Taiwan mga kalapatids, sinisigurado ko na maganda yung hipo nila na hahawakan mo. Hindi ako nagbibigay mga kalapatids ng patpatin na Taiwan, dahil nga gusto ko mga kalapatids na talagang hindi sayang yung pagbili mo, lalo na napakamahal ang Taiwan, no? So kaya nga sasabihin ko rin yung kunting tips para hindi kayo maloko sa pagbili ng Taiwan. So yan yung ipot niya mga kalapatids, no? So buo na yung mga ipot niya, so pwede na nating i-release to mga kalapatids, no? Ay oo pala mga kalapatids, bayad na pala ito. Pinakausapan ko pala yung buyer natin na hindi ko muna ibibigay sa kanya tong Taiwan, dahil nga kasalukuyan ko pa siyang kinukondisyon. So pumayag naman siya. So sabi ko kasi sa kanya mga kalapatids, no, hindi pa full recovery yung Taiwan na ibibigay ko sa kanya. So hindi ko siya pipilitin bilin, o yun yung sabi ko sa kanya mga kalapatids, no? Basta ang sabi ko, ngayon ko siya isi-ship. So matagal niya ng bayad to mga kalapatids, so isi-ship natin to mamaya. I-vlog rin natin mga kalapatids na isi-ship natin to para maniwala kayo. So napakagandang Taiwan na to mga kalapatids, no? So ngayon nga pag-uusapan natin. So bago yan, subscribe mo muna yan kapatid, no? Magtulungan tayo. So pipilitin kong makabigay sa inyo ng tips mga kalapatids, na lalo na sa mga Taiwan lover dyan. So punta muna tayo sa flyer slope mga kalapatids, no? Pag-usapan natin mamaya ito, dahil kasalukuyan ko rin na minomonitor yung mga flyers natin, dahil kagagaling lang nila kahapon mga kalapatids sa bitaw sa Tarlac, sa Paniki Tarlac. So first lap na namin ng derby. So tara muna sa flyer mga kalapatids. So yan mga kalapatids, no, nandito na tayo. So naliligo na tong mga ibon natin. So senyales lang yan mga kalapatids na paakyat na ulit yung conditioning nila. So Lunes ngayon mga kalapatids, no, iniba na natin yung inadjust na natin yung conditioning nila. So dahil nung pan race mga kalapatids, Martes at Huwebes tayo nagpapaligo. So ngayong derby mga kalapatids, Lunes at Miyerkules naman na. So kailangan natin i-adjust mga kalapatids, dahil malayo na tong nililipadan ng ibon natin. So Lunes dapat nagpapaligo na tayo para makarecover agad yung ibon natin, dahil ito talaga yung nagre-recover sa ibon natin mga kalapatids. Nagiging fresh yung pangangatawan nila. So yan mga kalapatids, no, galing lahat yan ng Paniki Tarlac kahapon. So maganda yung pauwian natin kahapon mga kalapatids, kahit papano hindi tayo na zero, no. So ayan sila. So nakikita nyo naman mga kalapatids, no, naliligo silang lahat. So yan yung kagandahan mga kalapatids, no, sa breeding natin. Dapat talaga ginokondisyon natin yung mga parent nila bago natin i-breed, para itong mga flyers na sasabak ay talagang ma-healthy sila mga kalapatids, no. So yan, no. So balikan na natin yung Taiwan mga kalapatids, no, dahil monitor ko nga lang itong derby natin para alam natin yung ginagawa natin mga kalapatids, para ma-check natin sa kanila kung sino sa kanila yung hindi sana maliligo. Kaso naligo silang lahat mga kalapatids, no. So napakagandang senyales mga kalapatids na umakyat na yung conditioning nila. So tara na sa baba mga kalapatids para mapag-usapan na natin. So yan mga kalapatids, nandito na tayo sa baba. So kuha tayo ng isang Taiwan dyan mga kalapatids, no. So explain natin, para hawakan natin mga kalapatids, para ma-explain kong mabuti sa inyo kung paano pumili ng magandang Taiwan at
legit na Taiwan mga kalapatids, para hindi masayang yung pera nyo. So tara. So yan mga kalapatids, no, kumuha na nga tayo ng isang example ng Taiwan. So Taiwan to mga kalapatids, no. Unang-unang sasabihin ko, pag bibili tayo ng Taiwan mga kalapatids, napakamahal, diba? Umaabot ito sa 2K pataas mga kalapatids, depende ito sa color. So para ang tips ko lang mga kalapatids, para hindi kayo maloko, pumili kayo ng Taiwan mga kalapatids na latest. So yung latest mga kalapatids, yung 2020, kung anong year ngayon, 2021, 2022. So ganon yung piliin nyo mga kalapatids, dahil meron pang stamp yung mga ibon natin. So may mga stamp pa dapat yung kukunin nyo para hindi kayo maloko mga kalapatids. So paano mo ba masasabi na naloko ka mga kalapatids, no? Kung yung nabili mo ay 2021 at wala nang stamp mga kalapatids, no? Tsak na pinalit na yung ring dun sa mga inakay nila. So dahil lang stamp mga kalapatids, nagtatagal to ng 1 taon, depende sa paglulugon ng ibon. Dahil kahit maglugon naman yung ibon mga kalapatids, dahil kahit konti meron talagang matitirang stamp sa mga pakpak nila. Matagal talaga matanggal ang stamp mga kalapatids, no. So ito mga kalapatids, itong black velvet na to, may re-release na to mamaya. So kasama niya to yung blue bar sa likod mga kalapatids, no. Dahil yun mga kalapatids, kinokondisyon ko nga. So ito nandito na sa stock lot natin dahil full recovery na siya. So namumulbos na rin to mga kalapatids, no. Ang ganda na ng size ng katawan niya. So ayan, mukhang netoy pa. So sa pagpili ng Taiwan mga kalapatids, no, depende sa inyo kung ano yung bet nyo. So para sa akin mga kalapatids, pumili kayo ng Taiwan na maninipis lang yung ilong nila. So yan yung gustong-gusto kong Taiwan mga kalapatids. So iiwan ko sana to. So di naman sinabi sa akin ng misis ko na bayad na to mga kalapatids, na kasama pala yung blow bar. So punta tayo sa stamp mga kalapatids, no. So ito sasabihin ko sa inyo kung paano pumili ng magandang Taiwan. So nasabi ko na sa inyo mga kalapatids kung paano pumili ng legit na Taiwan, no. Yung legit nga na Taiwan mga kalapatids, dapat latest yung bibilin nyo para malaman yung legit yung Taiwan na hawak nyo. So kailangan may stamp yung mga yan. So punta naman tayo sa magandang Taiwan mga kalapatids, no, yung pagpili ng magandang Taiwan. Unang-una mga kalapatids, sa stamp. Pag ito lang ang nakita nyo sa stamp niya mga kalapatids, training pa lang yan ng Taiwan. Yung diretsuhan niya na ganyan, hanggang doon mga kalapatids, no. Training pa lang yan, kumbaga mga kalapatids, sa PHA entrance pa lang yan ng mga ibon natin. So yan, training pa lang yan. So pag ganyan ang nakita nyo, training pa lang yan mga kalapatids. So pag meron naman na sa kabila na stamp, so yan yung stamp mga kalapatids, dyan nyo ibibase yung lap na tinatapos ng Taiwan. So 1, 2, 3. So yung isang guhit na yan mga kalapatids, fourth lap pa lang kasi ng Taiwan ngayon. So tumukod na tong ibon na to. So hindi na siya nakabalik. So napakaganda pa rin mga kalapatids, dahil sa second lap nila, napakalayo na yung distance ng nililipad ng Taiwan. So about sa singsing mga kalapatids, no, ayan yung singsing niya. So dapat makikita nyo mga kalapatids na may sensor. So marami na itong kagaya sa Shopee mga kalapatids, no. Kaya mag-base na lang kayo sa ano kasi yon, sa stamp. So mag-base na lang kayo sa stamp. So ito yung singsing niya mga kalapatids, no. TPA 2021-76 3237. So napakagandang Taiwan to mga kalapatids, black velvet. Mukhang hen, apple body siya mga kalapatids, no. Pati yung buntot niya ay close lang siya mga kalapatids, ayaw talaga magbuka. So napakagandang Taiwan mga kalapatids. Ayan siya. So pag-usapan natin mga kalapatids, no, yung CTRPA na Taiwan, no. Ang daming bumibili sa akin ng CTRPA mga kalapatids. So Taiwan ang kala nila doon. Hindi po Taiwan yon mga kalapatids, no. China bird po yon mga kalapatids. Dahil ang Taiwan at China, isang lupa lang yung kanilang tinitirhan, pero magkaibang bansa yan. Sa madaling salita mga kalapatids, dikit na bansa yan. Kunwari, probinsya, ito probinsya, then sa Manila.
So ganyan lang din yung Taiwan at China mga kalapatids, no? Magkaibang bansa nga lang, pero iisa lang yung lupa na kinatayuan ng bawat pinamumunuhan nilang bansa. So yung CTRPA mga kalapatids, ulitin ko, China bird yun, hindi po yun Taiwan bird, no? So pero sa atin mga Pilipino, lumabas na Taiwan bird na yun, kinaugalian na natin yun. Pero isa pa rin naman mga kalapatids, no? Yung Taiwan bird at China bird, isa pa rin yan pag pumasok na siya dito sa Pilipinas, imported bird pa rin sila. So kaya gustong gusto nila ng Taiwan dahil nga mga kalapatids, sa Taiwan, ito yung pinakamanok nila. Halos ng bahay mga kalapatids, no, may alagang kalapati. So hindi sila mahilig sa manok yun mga kalapatids, puro ito talaga yung bisyo nila. Napakaraming kalapati ang naglalaban mga kalapatids, almost 5k birds pataas yung nagre-race. Kaya talagang hindi ka pwedeng gumamit ng pangit na linyada doon mga kalapatids dahil napakalaki rin ng premyo nila. Milyon din ang premyo nila doon mga kalapatids, napakalaki kontra dito sa atin. So sila ang nauna, ay pangalawa ata sila mga kalapatids, pero ang unang ginamit na pangarera, kung di ako nagkakamali mga kalapatids, no, Belgium ang unang linyadang ginamit. So ginamit pa yun ng mga sundalo mga kalapatids, no, yung Belgium. So yun ang mga unang linyada, pero matagal nang nagkakalapati ang mga Taiwan mga kalapatids at nangangarera. So talagang solid at puro ang mga dugo nila. So maraming nagsasabi sa akin mga kalapatids, no, mas maganda na Taiwan i-crossbreed mo sa ibon ng Pinas dahil tong Taiwan mga kalapatids, malakas sila sa fishmas at speedbird kasi itong mga to. So mahilig sila sa smash to mga kalapatids. Kaya lang naman tumutukod ito mga kalapatids, no, dahil naninibago sila sa itsura ng ating kwan dito. Pag nakikita nila may bundok, may puno, napakaraming napakaraming pwedeng pagtambayan. So naninibago sila mga kalapatids pag napapadpad na sila dito, kaya tumutukod na rin sila at nahuhuli ng mga tao. So sa kanila kasi mga kalapatids, no, sanay sila sa tubig. So tubig lang yung kwan nila, bawat lipad nila mga kalapatids, kinakabahan sila dahil hindi nga pwede silang tumukod dahil mamatay sila. Kaya pag nakakakita sila ng barko, kahit maraming tao mga kalapatids, tutukod sila dahil pagod naman na talaga tong mga ibon nila. So talagang ganun mga kalapatids, no, napakahirap talaga ng race nila, kaya ang daming nag-i-interest dito sa Pilipinas na Taiwan. So hindi ko napapanalangin mga kalapatids, no, MMFC player yung bumili ito. So yung blue bar at ito mga kalapatids, MMFC player siya. So hindi po ako nagsisinungaling mga kalapatids, MMFC player po talaga siya. Kino-crossbreed niya to sa mga champion niya dahil sabi ko nga sa inyo mga kalapatids, no, speedbird kasi ang Taiwan at napakagaling nila sa smash race. So subok na rin natin yan mga kalapatids, no, katulad yung isang ibon natin na si Miss Acacia, naglipad siya ng 1-3. So biruin mo yun mga kalapatids, no. So napakagaling rin yun dahil Taiwan din yun yung parent niya. So ito naman yung Taiwan na i-release natin mga kalapatids. So okay na yan mga kalapatids, ha. Wag mo sanang kakalimutang mag-subscribe, then like mo na rin tong video natin at click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video natin. So pa-share na rin mga kalapatids para sa mga tropa natin na newbie sa pagta-Taiwan, para hindi na sila mapagkamalian mga kalapatids, no, para hindi sila magkamali dahil napakamahal ng Taiwan mga kalapatids. So balik na natin to. So meron pa tayong mga Taiwan dyan mga kalapatids, ayan, no. So Taiwan lahat yan mga yan. So balik na natin to mga kalapatids, no. Ngayon lang ako nakapag-vlog sa pag-Taiwan mga kalapatids, pero napakatagal ko nang umahawak ng Taiwan. Yung ibang player ko mga kalapatids, Taiwan lang din yung mama at papa nila. So yan. So okay na mga kalapatids, no. Maraming salamat sa inyo. Happy flying. Bye.